Thank
Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good noon mga kababayan, Mayap Augto Kabalen. Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ano pa nga ba ang topic? Sa programang ito, pag-uusapan natin ang iba't ibang patok at trending na topic po dito sa Central Luzon. At dahil wala pa si Jody Marcado, no? Ako po muna ang inyong makakasama, Jenna Lumbang Parungaw. Hayaan niyo pong samahan ko kayo na mas lalong maging masaya ang inyong tanghalian habang pong ako o kami ng aking mga bisita ay nagkukwentuhan. Live na live po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV 36 at maging sa ating Facebook account na CLTV 36 Official. Today is February 17, 2023. Araw ng Biyernes na ko. Yung ating pong mga kasamahan dyan, lalo yung mga nagtatrabaho sa gobyerno, alam na alam ko na ito yung isa sa mga araw na pinakahihintay ninyo dahil bukas walang pasok. At syempre yung ating mga students, naku, favorite day din nila. Ito nga, Friday. Naku, kaya siguro naman dahil Friday na, Saturday and Sunday mas magiging fruitful pa yung ating pang-araw-araw na ginagawa, no? Dahil after ng isang linggong pagtatrabaho o pag-aaral, siguro yung Saturday and Sunday most of us ay binibigay ito para sa pansarili nating mga kumbaga parang relaxation and para sa ating pamilya. And huwag nyo naman kalilimutan na kapag may time kayo, manood kayo sa mga programa ng CLTV 36 na na-miss ninyo sa loob ng isang linggo. Dahil mapapanood nyo po yan live sa Facebook. Nandyan po yan, hindi namin tinatanggal. Sa CLTV 36 Official at CLTV 36 yung ating mga balita, no? CLTV 36 News. At kung nasa Instagram naman kayo, meron din kami, CLTV 36 Official at sa Twitter, CLTV 36. And yung buo talagang programa, makikita nyo yan, uploaded po sa aming YouTube account, CLTV 36 Official. At ang ating pong website, no, CLTV36.tv. At yung ating pong TikTok, kung nakita nyo kanina, no, yung pinost ko na bago ako umupo dito, pinakita ko sa inyo kung ang aking paghahanda para naman maging presentable ako ngayon sa ating kwentuhan. Yung ating TikTok account at CLTV36. Kung excited na kayo sa komento ng ating mga netizen, ako excited na rin akong basahin ang ating mga sagot dito sa ating question of the day. Ang tanong po, nanong YouTube content ing burimong panel ben? Nga na po Jennifer Tiki, Philosophies of Education. So, very educational, academic laran mo rin ng Jen, Tuki. Imari Bacani, K-pop, especially NCT 127. Love, love, love. Nga na namang mayat bustos mesa. Mga kakaibang bagay. Actually, dakal tamo po akit talaga kay YouTube at Ayal Ben. Nga na pong John Michael Fortes, grammar things. Wow! Mas lalo nang i-improve dyan, yung kayang paman-Ingles na. Okay?
Oreta po dimdam tala. Ikayo po kabalen, nung kayo pa may kapag-comment, mismo po kayo ng live tamo, sa mismong live po natin, pwede po kayong mag-comment kung ano yung paborito nyong pinanonood o content na gustong-gusto ninyo sa YouTube. Yung makikita ninyo. Kung ako po ang inyong tatanungin, no? Ako lagi kong tinitingnan sa YouTube yung mga Zumba dance, o di ba? Parang kailangan ko po 'yon para makapag-exercise. Marami tayong makikita sa YouTube na ganyan. And for my kids, meron din silang paboritong pinanonood, pero syempre mas gusto ko yung Cocomelon para sa kanila, para enjoy at pang kids talaga ang content. Kayo naman po, kung kayo, ano yung gusto ninyo para sa inyong mga anak, para sa inyong sarili, comment lamang po. Sa ating pong mga netizen, no, kung meron din kayong gustong batiin o i-shout out, naku, sabi ko, lagi kong tinitingnan ang ating comment box dahil ayokong ma-miss yung inyong mga pa-shout out at gusto ko rin kayong i-greet dahil lagi kayong nanonood sa ating programa. Pero bago po natin simulan ang kwentuhan, narito muna ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Kasabay po ng pagdiriwang ng ika-100 taong kaarawan ni Lola Jovita de Jesus mula sa City of Malolos, Bulacan, kinilala rin siya bilang ika-28 Malolengya na Centenarian Awardee. Iginawad po ng mga kawani ng pamahalaang panlunsod ng Malolos nitong February 15 ang ₱100,000 at certificate kay Lola Jovita bilang pagkilala sa kanyang naging kontribusyon sa lipunan sa loob ng mahabang panahon. Ang nasabing cash gift ay bahagi ng pribilehiyo at benepisyo na ibinibigay ng gobyerno sa mga senior citizens sa ilalim ng Centenarian Act of 2016. Dati pong gumagawa at nagtitinda si Lola Hubing ng lalagyan ng bigas na gawa sa supot ng semento. Ayon po yan sa kwento ng isa sa kanyang 12 anak na si Lucena de Jesus. Kwento pa niya, hindi raw mapili sa pagkain si Lola Hubing. Bagay na nakikita nilang dahilan kung bakit nananatiling malusog ang pangangatawan ng kanilang ina. Naku, yan, meron pang binigay na tips itong anak ni Lola Hubing sa atin kung bakit mahaba ang buhay ng kanyang ina, no? Yung hindi siya mapili sa pagkain. Kung titingnan po natin talaga yung mga umaabot sa mga ganyang edad, no? Yun talagang mahilig sa gulay at yung maingat sa pagkain talaga. Kaya naman ang pagkain ay napakahalaga para sa ating pangangatawan. Kung nais nating mabuhay ng matagal dito sa mundong ito, sabi nga, gaano man kahirap ang buhay, no, ang araw-araw na pamumuhay, masarap pa rin ang gumising araw-araw na ginagawa yung mga bagay na gusto natin at makapagpapabuti sa ating pamumuhay at sa ating pamilya. Para po sa iba pang balita, nagpaabot ng ayuda ang pamahalaang panlalawigan ng Pampanga sa mga bedridden senior citizens mula po sa bayan ng Mabalacat at Magalang nitong Miyerkules, February 15. Tinanggap ng 81 representante ng mga benepisyaryo ang tig-1,000 piso na tulong pinansyal, gayon din ang gatas at food packs. Ang pamamahagi ng ayuda ay bahagi umano ng programa ni Pampanga Governor Delta Pineda at Vice Governor Lilia Nanay Pineda, katuwang ang sangguniang panlalawigan. Layon umano nito na magbigay ng kalinga at matulungan ang mga sickly, frail at bedridden senior citizens. Alam po ninyo mga kabale, no? Itong mga tulong na ganito sa ating mga senior citizens ay napakalaking bagay, lalo na kung wala silang, hindi sila kasama sa mga or nagpe-pension, mga ganyan. Yung 1,000 piso ay makatutulong na para po sa kanilang paggagamot, no? At ito naman po para sa susunod nating balita, inamyendahan ng Department of Education o DepEd ang isang salita sa bahagi ng Panatang Makabayan kasunod ng rekomendasyon ng mga eksperto at dalubhasa sa ating wikang pambansa. Sa ilalim ng Department Order No. 4 na inilabas ng DepEd nitong Martes, no, February 14, ang salitang nagdarasal sa Panatang Makabayan ay pinalitan ng nananalangin.
nakasaad po sa kautusan ng salitang nananalangin umano sa atin, at mas mahalaga sa pagkakakilala nating mga Pinoy dahil ito ay nakaugat sa wikang Tagalog. Bukod pa rito, mas inklusibo at angkop rin umano ang salitang nananalangin dahil wala itong tinutukoy na relihiyon. Sang-ayon naman umano ang grupo ng mga katutubo at Moro na mas mainam na gamitin ang salitang dalangin dahil ito ay mas espiritual at universal. Ang Panatang Makabayan ay karaniwang binibikas ng mga estudyante sa flag raising ceremony at iba pang aktibidad sa mga paaralan. Ang Panatang Makabayan po nung ako'y nasa elementarya, masyadong mahaba. Pero ngayon, itong version na minememorya ng mga estudyante po natin sa kasalukuyan ay medyo mas maigsi. At sa pagkakataong ito, very latest development, ay meron palang word na pinalitan. So kung dati ay binibigkas po ninyo ay nagdarasal, ngayon ito ay nananalangin na. Ayan, marami pa po tayong pagkukwentuhan at marami pang anunsyo ang aabangan ninyo sa pagbabalik ng ating programang Topic. Nagbabalik po ang topic and shout out tayo sa mga nanonood sa ating programa. Ayan, si Guy Vergara. Hello, salamat sa iyong heart. At sa ating pa pong mga manonood ngayon, na nakatutok sa ating programa, naku, i-comment nyo lang ang inyong pa-shout out greetings. And of course, sagot sa ating question of the day. Ang tanong po, nanong YouTube content ing burimong panel ben? Nga nang Liana kanila, music video na po ning My Side of Town. Bala mo familiar ka na, pero lawin ke po, mali kong sabihan. Nga ng Jo Asuncion, content ng Ray Adriano Bravo Jr. Banta atin naman pong manalbe, kaya laban lang, lo. Talagang pinromote may lolo. Nechoy, love may lolo. Nga ng Jasmine Vito Barnasia, backyard gardening. Oy, plantita yay Miss Jasmine. Nga na pong Claire Castañeda Payadyad, detang maglutong kakanin. Oy, siguro ako kwayang technique, Miss Claire na.
nga ng Jersey, Salonga. Gaming videos, vlogs, ampong tutorials. Bukod pa kayong pamanalbe, biyasa ko naman pong magkanta, pero magkanta ko po, Get Together Party, King Tutuki. Ay, video mula rin din, malay mo, bulida lang. Ayal Benden, Jersey. O yan po, ang karakalma mag-komento ka rin kaya katamong netizen. Balo mong balo na talaga pong makatutok la ka rin social media at syempre ang poposta mo. At naman po pailakwan, kaya katamong kayabe Justin Dizon. Buri na namang i-shoutout, mo po kanupane, balita. Kaya nga tututukan, ang po CLTV 36 poposta mo po, Nune, pantuna nala naman kanu kay YouTube at Alben, ding BTS, ang po John Somi, and Blackpink. O yan, trivia yan. About po kay katamong anchor ay Justin Dizon. No? Nino ring burina namang Alben. Po. O sa punto naman pong ito, no, mga kabalen, bigyang daan naman natin ang mga anunsyong ito sa ating community billboard ngayong araw. Extended na ang business permit renewal sa Tarlac City hanggang February 28. Araw po yan ng Martes. Ito po ay sa inisyatibo ni Mayor Christy Angeles na inaprubahan din ng Sangguniang Panlunsod. Sa mga magre-renew ng kanilang business permit, magtungo lamang sa bulwagan ng Tarlac City Hall para sa pagproseso ng inyong mga papeles. Bukas ito mula alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil ang Clark Development Corporation ay iniimbitahan lahat ng stakeholders nito sa isang educational series na may temang Power of Choice, Energizing the Future with Savings Part 1. Sa darating na February 24 po yan, araw ng Biyernes mula alauna hanggang alas 3 ng hapon via Zoom. Para makasali, scan lamang ang QR code at gamitin ang meeting ID at passcode na makikita sa Facebook page ng Clark Development Corporation. Ito naman po, tinatawagan ng College of Editors Guild of the Philippines Central Luzon Regional Chapter lahat ng tertiary publications sa rehiyon na magsama-sama para sa ARISE, Central Luzon Campus Press Congress 2023. Ang convention na ito ay maglulunsad ng mga workshop, discussion at kompetisyon sa larangan ng photojournalism, news writing at editorial writing. Para sa mga college or university-wide publications, maaaring magsumite hanggang 10 delegates, no? Habang ang mga department-based publications ay maaaring magsumite hanggang 5 delegates. Para sa mga interesadong publications, mag-register lamang sa link na makikita sa Facebook page ng CEGP Central Luzon. Tinatawagan naman po lahat ng PH Shans na gustong maging bahagi ng dance crew ng paaralan. Baka kayo na ang hinihintay na kukumpleto sa grupo ng mga mananayaw. Ang audition ay gaganapin sa Sampaguita Building sa darating na February 20, 2023. Araw po yan ng Lunes mula 9:35 ng umaga hanggang 11:30 at 2:30 p.m. hanggang 4:30 p.m. Para sa karagdagang detalye at registration, no, bisitahin lamang ang Facebook ng PHSSSGO Pampanga High School Supreme Student Government Facebook page. Yan. Mga kabala, no, kung na-miss po ninyo yung ating mga inanunsyo kanina, no, maaari nyo naman po itong balikan dahil mananatili po itong ating Facebook Live. At kung kayo ay gusto nyong sumali, no, maaari kayong magkomento sa ating pong mismong live na ito. Babasahin ko yan kung mayroon kayong pa-shout out kahit saan man pong dako ng mundo. Basta nakatutok sa CLTV 36, mapapanood po tayong lahat, no? At nito mong nakalipas na mga araw, no? Napakaganda po ng mga kwentuhan natin dahil sabi na rin natin itong week na ito talagang bidang-bida ang Valentine's Day. Yung mga naging activities,
yung paano nag-celebrate ang ating rehiyon ng Valentine's Day. Kaya naman sa pagbabalik po ng ating kwentuhan, no, makakasama natin itong mga organizers mula sa Bulacan State University dahil ang Valentine's Day, ginawa nilang for a cause. At kung sino ang kanilang napiling beneficiaries, yan ang ating malalaman sa pagbabalik ng topic. Manatili kayong nakatutok at magbabalik ang ating programa. Nagbabalik po ang masayang kwentuhan natin ngayong tanghalian dito po sa topic. At yung ating mga kabalen dyan, nanonood, nako, shout out tayo dyan para sa ating mga kabalen. Yung mga nakatutok dyan na yung aking mga #1 fans dyan, syempre yung aking nanay at tatay na nanonood from Barangay Kupang, Arayat, Pampanga. O kayo, baka meron kayong ipa-shoutout dyan, galing, or ipag-greet, naku, kung nanonood kayo ngayon, go na, comment na, dahil ako ay naghihintay sa inyong mga komento. Ngayon po, idadalhin ko na kayo sa ating masayang kwentuhan kasama yung ating bisita. For sure, you are excited to know ano ba itong gimmick
na nitong nakaraang Valentine's Day. Alam niyo po kasi, iba't iba yung mga gimmick ang pumatok sa katatapos lamang na Valentine's Day, no? Merong gulay bouquet, money bouquet, iba't ibang style o itsura ng tsokolate at kanya-kanyang date sa labas. Ngunit, ang ibang mga mag-aaral, no, lalo na po sa Bulacan, sa isang movie date, sinelebrate ang Valentine's Day. At imbes na pera ang ipambili ng movie ticket, school supplies ang kanilang dinala para makapanood ng pelikula. Ang Be My Valentine, Tara, Date with a Cause, ang naging proyekto ng mga student leaders ng Bulacan State University. Hindi lamang para makapag-celebrate ng Valentine's Day, kundi para makatulong din sa kanilang napiling beneficiaries. Ang mga tao sa likod ng napakagandang proyektong pong ito ay makakasama natin ngayong araw dito sa ating programa. Ayan sila. Welcome to our program, Miss Patricia Ann Camus, ang presidente ng Bulacan State University Student Council or Student Government. Si Sweet Brian Margen, ang senator. At si Ma'am Pretty Lay Abdala, ang University Librarian po ng Bulacan State University. Hindi pa po tayo dumadako dun sa ating napakagandang kwentuhan. Enjoy na ako. Binibigkas ko pa lang ang pangalan ng ating mga bisita. Sabi ko nga, si Ma'am Pretty. Akala ko kanina nickname lang ni Ma'am Pretty, pero nandun pala talaga sa kanyang given name ang Pretty. Kaya throughout your life, Ma'am, walang makakapagsabing hindi ka pretty. Kaya naman, i-greet mo muna ang lahat ng mga nanonood at naniniwalang ikaw ay talagang 100% pretty, ma'am. Hello, good afternoon everyone. So wala talaga akong choice kasi kasama nga sa pangalan ko yun, no? Actually, ang hirap i-maintain nun. Okay, pero maraming salamat for inviting us today, no? So, ayun, sana maging maganda at makabuluhan ang ating kwentuhan ngayong araw. Maraming salamat sa inyo. Thank you po na Ma'am Pretty. Hindi po mahirap i-maintain. Effortless po para sa inyo ang pagiging pretty. Yung lang nag-smile kayo sa mga pumapasok sa ating library, for sure, na justified na ang inyong pangalan. At sa pagkakataon namang ito, no, wag sana tayong langgamin sa ating programa dahil hanggat hindi tayo natatapos ay may makakasama tayong sweet dito, no? Kaya naman, Miss Sweet, ikaw ay bumati na sa gustong maging sweet. So, lahat ng gustong maging sweet sa'yo. Okay, so, magandang umaga po sa ating lahat. Ako ang inyong senador na hindi mapait, Senator Sweet. So, ayun, magandang umaga po sa ating lahat. So, yun na, nawa ay maging makabuluhan yung talakayan natin ngayon kung saan mas maipaliliwanag natin kung tungkol saan, para kanino, at yung pinaka-naging layunin ng ating event. Maraming salamat po. Thank you, Miss Sweet, na hindi mapait. Meron ka ng slogan kapag itinuloy-tuloy mo yung pagiging student leader. And of course, ang masasabi nating empowered woman kasi siya ang tumatayong presidente ng student government ng Bulacan State University. Miss Patricia, shout out ka na! Yan, magandang tanghali. Nakapasyo naman ang pangalan ng mga kasama ko ngayon. Eto, pat lang, nakakamusta. Anyways, ayun, magandang hapon or tanghali sa inyong lahat. Hopefully, this usapan natin ngayong tanghali ay makapag-reach out pa sa other student leaders at makapag-inspire sa other student leaders na mag-organisa ng mga ganitong events. And hopefully, ay meron din kami mga makilalang bagong partners for the future projects na talagang hinahanda ng konseho ng mag-aaral para sa BUSU. Yan, magandang tanghali sa lahat. Yan ang purpose talaga, ang makakuha tayo ng mga future partners. Anyway, Miss Patricia, no, pagpasensyahan muna ako kung hindi kita matatawag na Miss Pat, kasi ang mga Kapampangan may tendency na ang P ay maging F. So baka matawag kitang Miss Fat at yung mga nanonood sa atin, kasi baka akalain na ikaw ay fat. So doon na lang tayo sa Miss Patricia, ano? Okay. Bago po tayo dumako muli sa ating kwentuhan, no, gusto ko lang i-greet si Miss Arlene Bina Kalisaan. Hello, Miss
Arlene, thank you for watching. And si Ate Raquel Galios, no, paboritong-paborito ni Ate Raquel ang aming leche flan. So hindi ko rin makakalimutan. Si Ate Raquel na ngayon ay nanonood sa ating programa. Ate Raquel at sa lahat ng nakikinig, eto na, ibibigay ko na sa inyo ang ating topic for today. Itong Be My Valentine for a cause na ginawa ng Bulacan State University. Unahin ko na ikaw, Ma'am Pretty, ano? Paano nagkaroon ng ugnayan ang library at student council para mabuo itong napakagandang initiative na ito? Actually, yung presidente, no, yung ating SG president is very much talaga empowered, no? Dahil kasi laman ng library yan. Actually, lahat ng mga gawain sa library, talagang suportado din niya eh. Like the 24 hours, may 24 hours service kami sa library during the exam week. And then, kaya yung communication in between the students, no, at saka ng library talaga, is talaga evident. Okay? So, lagi siyang pumupunta dito and then nagkukwentuhan kami. And then, eto na, yung Valentine's, no, dumating. Sabi ko sa kanya, why not gumawa kayo ng event dito sa library para napopromote yung ating library at the same time inopen na natin yun sa amphitheater, at least ma-enjoy ng mga estudyante. Ayun na, doon na nagsimula yung kwentuhan namin doon. And then na-share niya na meron pala talaga silang project. And then sabi kong gano'n, why not i-grab nyo yung opportunity na i-open natin yung ating amphitheater, and then from there, no, ipasok nyo yung activity nyo. So yun, doon nagsimula yung aming collaboration. Kasi sabi ko nga sa kanila, supportive tayo sa mga magagandang gawain ng mga estudyante, no? At ang e-library natin is ginawa para sa kanila. Kaya i-utilize nila, gamitin nila yung facilities natin, no? And then out of it, nakapag-create sila ng isang makabuluhang gawain na kung saan magkakaroon to ng panimulang inisyatibo kung saan yung kanilang CSR, no, yung corporate social responsibility is makikita talaga natin na nandoon. So doon nagsimula yung yung pakikipag-ugnayan. Ayan. Napakaganda po ng nabanggit ninyo, Ma'am Pretty, no? Yung sinusuportahan ng paaralan itong mga programa ng student council, kahit yan ay ang goal or beneficiaries natin ay nasa labas ng paaralan. Parang yung student government natin, hindi lang siya para sa mga taga-bulso, kundi para dun sa mga nangangailangan ng tulong. Miss Patricia, di ba? Miss Patricia, kayo naman po, what came into your mind nung nasabi ni Ma'am yung kanyang suggestion na parang pag-partner rin ninyo yung inyong project na outreach program at yung library? Ayan. So, ayun nga, totoo yung nabanggit ni Ma'am na talagang napabisita lang ako doon, nagkwentuhan ko niya, Ma'am. Tapos nabanggit niya na pwede na yung amphitheater. Tapos, ayun, sakto kasi, meron kaming nakaplanong outreach program sa Sitio Haduan para sa mga ITAS community. So, ang ibibigay namin doon ay yung mga farming materials for their livelihood. So, since open na yung amphitheater for film showing, napag-isipan namin, instead of monetary, what else can we receive from the students? So, una naming idea talaga nun ay, kumbaga, mga plastic bottles, mga trash na pwede natin kolektahin, tapos ibibenta sa junk shop. Hanggang sa, isa rin sa idea ay school supplies. And then, pinitch ko yung idea sa Super Student Council. I've asked for their opinions. Nasunduan namin na much better if school supplies. So that yung mga school supplies na yun, ibibigay natin dun sa mga bata sa ITAS community yung Sitio Haduan. So ayun, hanggang sa 1 week preparation lang to, and yet, na-push pa rin natin yung project successfully.
napakaganda no, Miss Patricia. Kasi kung magbibigay ka ng pera, minsan kasi yung estudyante, pag hindi mo naman uy, nagbigay ako ng ganyan, nagbigay ako ng ganito. Hindi ka masyadong proud, although pera yung binigay mo. No? Parang mas nakaka-proud. Uy, nagbigay ako ng 5 ballpen. Uy, nagbigay ako ng 3 notebook. So, yung mas fulfilling kasi pag binibigay mo is bagay. Kasi alam mo, yung pupuntahan ng bagay na yun, diretso dun sa beneficiaries. Unlike kung pera ang bibigay mo, hindi mo alam kung anong bibilihin mula sa pera na yon, no? Okay, puntahan ko si Miss Sweet. Miss Sweet, sino ang ganda ng title ng activity ninyo? Actually, siya. Yung recall niya nandyan, kahit yung Yes po. Be My Valentine, tara, date tayo for a cause. So, ang ganda. Paano kayo nag-come up dun sa title ng inyong activity? Ayun, so title ng activity po namin, since isa siyang film showing event. So, bukod sa nanonood tayo mag-isa, di ba? And Valentine's Day na. Valentine's Day is for magkasintahan. So, ano ba usually yung naging naririnig natin? Tara, date tayo. So, ganun yung nakapag-come up pa namin ng idea na, tara, manood tayo. Tara, date tayo. So, yung magiging date natin is a movie date doon sa amphitheater. Yun po yung naging title. And for a cause, given na meron tayong beneficiaries dun sa donated school supplies kapalit ng movie. Alam niyo, nakita ko dyan sa activity ninyong yan. Dahil ang February 14, ang Valentine's Day, is a regular day. Hindi siya holiday. So, imbes na Yes, lumiban ka sa klase, kayong dalawa na nagde-date or mag-boyfriend-girlfriend, parang napakaganda kasi hindi ka nalalabas ng school, makakatulong ka na, no? Tapos, for sure, yung mga pinanood, parang nakakatulong, may values na isinishare yung ating mga ipinalabas. Sino ang pumili ng mga ipapalabas, Miss Pretty? Actually, the student government. Sila yung nag-suggest nung mga list ng ipapalabas nila. And then yun yung binigay nila sa staff ng library para i-play during the actual event. So yung mga SJ natin, talagang nandun yung nila yung talagang inisyatibo nila, no, para mag-enjoy yung mga estudyante natin at nakita nila. Syempre yung mga estudyante natin na yan, yung mga student government natin, talagang naka-ground sila sa sa students, no. Kaya alam nila ano ba talaga yung mag-enjoy yung mga estudyante, at the same time merong aral, 'di ba, na mapupulot. Kaya yung pinaubayan natin yung part na yun talaga sa kanila. So, ang library were more of the security. Of course, we want na secure yung mga estudyante natin at komportable talaga sila once they enter the vicinity. So, doon ang focus ng ating mga staff. Pero doon sa mga movies, ipinaubayan natin yan sa mga estudyante kasi we believe na mas alam nila kung ano yung mag-e-enjoy ang mga kapwa nila estudyante, at the same time merong matututunan. Of course, pina-check nila sa atin, and then nakita naman natin yung mga finiture nila na movies is talaga namang walang violate or something. Kaya inaprubahan natin kagad. Okay po, chinek nyo po. Alam niyo, habang lumalalim po yung ating kwentuhan, no, nakikita ko nagkasanga-sanga na yung advantages nitong inyong activity. Yung mga dating hindi pumapasok ng library, makikita nila anong meron sa library ninyo, ma-appreciate nila, and after going to the movies, sa theater, no, kasi ay, meron palang ganun sa library. Ay, ang ganda pala, ang presko pala sa library. So, parang promotion ng inyong library ang nangyari din po dito, no. Ngayon po, puntahan ko naman si Miss Patricia, no. Miss Patricia, yung mga movies na pinapanood ninyo para sa kaalaman ng ating mga manonood, baka isipin nila mga love story to ni Sharon Cuneta at Vilma Santos o ni Catherine Bernardo and Daniel Padilla, no. Ano po yung mga ipinalabas ninyo? Anong klaseng movie at sino po ang gumawa ng mga ito? Ayun, so, that's a nice question po, ma'am, no? Kasi yung mga movies po na pinili namin, hindi lang siya yung basta-bastang mga movies na patok for Valentine's. Kasi when we think of Valentine's, we always think of it na love para sa jowa or love para sa special someone. Pero yung mga movies na pinili namin dito ay, kumbaga, ibang genre, which is, pinakita po namin na hindi lang yung love,
to your special someone or your jowa ang love na pwede mong ibigay. Meron ka rin pwedeng ipakitang love for yourself. Meron ka rin pwedeng ipakitang love for your family, love for your friends, and especially love for your country or sa mga kapwa mo Pilipino. So isa po yun sa pinaka gusto namin lesson na ma-instill sa mga students ng BULSU. So ginawa po namin yun by, ayun, nagtanong-tanong kami sa mga estudyante mismo, ano ba ang mga movies yung makikita ninyo na magpapakita ng love, na kakaibang love, hindi lang love to your special someone. So ito yung mga nasuggest nila. Unang-una is Buy Bus, which is pinapakita dito yung injustices na nangyayari in our country. Yung Hidden Figures, pinapakita dito yung history ng mga Black women, kung paano nila nilabanan at kung paano nila pinatunayan na all genders should be treated equal, na no colors should be discriminated. Sa Harriet, pinakita dito yung history ng slavery at kung paano sila nakatakot, kung paano nila niliberate ang mga slaves. For our second day, yung Pamilya Ordinaryo, pinakita dito yung importance ng family and how a family child in a poverty situation in the Philippines. And yung sa The Philosophers naman, pinakita yung importance ng philosophy in our life. And last is ito Smaller and Smaller Circles, which is pinarealize din nito yung mga inconsistencies in our society. And through these movies, kumbaga hindi ka lang nanood, hindi ka lang nakipag-date, natuto ka pa, at na-realize mo rin na hindi lang pala pag-ibig sa isang forma yung pwede mong gawin. Na maraming uri ng pag-ibig ang pwede mong gawin at ipakita sa iba at sa kapwa mo. Napakagaling ng choice of movies na pinili nyo, no, o ginawa ninyo, no, kasi parang minsan hindi tayo honestly, no, hindi tayo nagbibigay ng or real talk, hindi tayo nagbibigay ng time sa mga ganitong klaseng movies. Pero dahil sa binigay ninyong opportunity na yan, makita natin ang kagandahan ng mga movies na ito. Ay, nagiging informed student yung mga nasa BULSU. Ngayon naman, gaano karami ang naging informed students, Miss Sweet, no? Gaano karami ang tumangkilik o nanood sa inyong movie for a cause na ito? Ayun, sa unang araw, ang estimated namin is nasa 80% yung naging attendees. Yan. Tapos kasi every film is 250 students ang pwede naming i-cater. So napuno po yung amphitheater na 250. And then may mga estudyante na nakaupo pa sa floor na kasi gusto nilang manood. So naging blockbuster po talaga. Ang daming nanood, ang daming nag-participate, ang daming nag-post sa kanilang social media accounts, and maraming tumangkilik ng aming film showing. And daming kahon and sako ng school supplies ang naidonate. Ang dami po talaga. Thank you, Miss Sweet, no? For sure, itong mga nanonood natin ngayon, yung mga student leaders na kagaya ninyo, no? Nakakuha sila ng style, nakakuha sila ng tips kung paano mas magiging maganda yung activity nila at maraming mga pwedeng ma-achieve dun sa magiging activity nila, no? Kagaya ng ginawa ninyo. Siguro sa pagbabalik ng ating programa, kwentuhan nyo naman kami kung paano itong outreach program ninyo, paano ang magiging execution ninyo at paano ang pamamahagi nitong mga nalikom ninyo mula sa Movie for a Cause. At yan po ang inyong tututukan, no? Lalo na yung mga kabataan na nanonood ngayon na gustong tumulong at maging active sa community. Tutukan nyo po ang isasagot ng ating mga bisita sa pagbabalik ng ating programang Topic.
Nagbabalik po ang ating kwentuhan. Siyempre, kasama pa rin natin ang Forever Pretty na librarian ng Bulacan State University, si Ma'am Pretty. At ang hindi raw mapait na senator ng Student Council ng Bulso na si Miss Sweet. At siyempre, ang hindi tataba na si Miss na Patricia. P yun hindi po F. P. Patricia ng ang kanilang pong presidenta sa Student Council. Okay. Mayroon akong nabinbin na tanong kanina, no, yung about sa beneficiary. Pero merong pinapatunong itong aking kasama dito, no, yung aming kasama na si Fran. Sabi niya sa akin, ma'am, sabi niya, pakitanong nyo nga po kung meron bang minimum na ni-require kayo na klase ng school supply para maka-receive or in exchange of the movie ticket. Meron bang ganon, Miss Patricia? Dapat kung ilang ballpen, ilang notebook ang kailangan ipalit. Actually, sa ticket guidelines po namin, 3 minimum of any types of school supplies. So for example, 3 pencil na pare-parehas or pwedeng assorted. Pwedeng 2 pencil, 1 notebook, 2 notebook, 1 pencil, or vice versa. Basta po minimum of 3. Makikita natin sa picture, sobrang dami nung naging donations ng pens, ball pens, and crayons, and lang na yung notebooks at books. Ngayon nakikita ko sa picture na nilalabas natin, no, napakarami, for sure, maraming nanood kasi napakaraming supplies na natanggap ninyo. Miss Sweet, in the past, I believe may mga ganitong activity kayo na nagbibigay kayo ng tulong. Mas maganda ba na in-kind instead na cash ang ibigay? Mas marami ba ang in-kind na natatanggap kesa dun sa mabibili mo sa cash na ibinibigay? Yes po, I believe mas marami yung sa in-kind. Since sa school din namin ay hindi rin, since this is film showing ng ticket, hindi kami nagningel for money kasi nga mayroon tayong nilalabag na doon na batas. So hindi kami nag-include ng money. So dito, nakita natin na mas better din yung in-kind donations kasi merong mga student na kahit isang ticket lang in-avail nila, maraming lagpas ng 3 minimum na school supplies yung binigay nila dahil ganun sila ka-willing na tumulong. And then, meron pa nga isang section, 6 na sako yung binigay nila.
And then sinabi nila na buti na lang daw ganito yung naging estilo ng student government. Kasi nakapanood ka na, nakatulong ka pa, and lalo yung mga malulupit sa puso nila yung mga outreach programs and donations. So, better po talaga yung in-kind donations. Lalo din nung nagkaroon din kami ng mga past na activities tulad ng call for donations sa mga nasalata ng bagyo. In comparison dun sa monetary donations, mas marami din yung bilang ng mga in-kind donations tulad ng damit, ng delata, ng noodles, ayun, mas marami po. O yung kasing effort pag bumili ka ng ibibigay mo, nandun yung, pumipili ka ng gamit or pumipili ka ng for relief goods, no? Ay, ito, bibigay ko to sa mga nangangailangan. Kesa doon sa bubong, bigay nyo yan, ipambili nyo yan. So, there is a fulfillment talaga kapag ikaw ang nag-effort Yes. at pumili ng bagay o something na ibibigay mo. Ma'am Pretty, itong ganitong activity ng school ng student council natin, ano, kung tutusin, titingnan mo, lumalabas na sila sa yung obligation, yung self-imposed obligation nila ay lumalabas na sa paaralan. Okay lang ba ito sa pamunuan ng inyong paaralan, yung ganitong mga activity nila? Actually, yung kanilang activity, it was approved by our president. Yun naman yung talagang lahat ng mga gawain ng student government talagang kinakailangan i-approve ng administration. And I think si President Pat, no, hindi naman siya nahirapan para magpa-approve dito dahil sabi ko nga kanina, napakaganda ng gawain na to at ginagawa nila hindi pang sarili Ginagawa nila to para makatulong sila, no? Even outside nga ng Bulacan 'yon, no? Kumbaga outside nung aming province, still kumbaga nanguna sila talaga na gumawa ng mga gantong gawain kasi alam din nila na aside sa nasa Bulacan sila, maaari pa sila makatulong sa ibang lugar, no? Kaya I think si President Pat ay hindi naman nahihirapan, no, para makakuha ng mga pirma or mapapayag ang ating administrators para dito dahil sabi ko nga isa itong makabuluhan at magandang gawain na maipamamalas talaga sa panahon ng panunungkulan niya. Sabi ko nga sa kanya, this serve as one of her legacy dahil bago sila mag-exit, at least napakita nila, no, na hindi lang pangbulso yung kaya nilang bigyan ng tulong, no, kundi outside ng Bulacan, no, yung kanilang nabigyan ng tulong. Kaya talaga supportive naman ang administrator natin sa mga ganong magagandang gawain. Ma'am Pretty, no? Hindi naman kasi nila binibit-bit yung sarili nila Kapag nag-outreach sila o tumulong, hindi naman nila sasabihin, tulong yan ni Patricia, tulong yan ni Sweet. Yes. Ang dinadala kasi nila, ang buong paaralan. So yung mga Bulacan natulungan, sino nagbigay sa inyo? Yung mga estudyante sa Bulacan State University. So ano pa rin, parang nakakonekta pa rin sa inyo. Ang dinadala pa rin nilang imahe ay yung inyong paaralan. And napakaganda po nito para yung ibang mga schools din siguro ay magkaroon ng ganitong mga activities na hindi lamang siya edukasyon ng mga bata, kundi yung kanilang pagiging responsible citizen or being part of the community. Ngayon, puntahan ko naman Miss Patricia, no? Sino ang beneficiaries ninyo dito sa activity ninyo? Ayan, so ang beneficiaries po namin sa activity na to ay yung mga Caritas community and si Chaduan, Mabalacat, Pampanga. So yung mga po doon na yung mga pwedeng mag-form doon and also yung mga bata na doon po nakatira sa Sitio Haduan. Buti sila yung naisip ninyo na tulungan. Ibig sabihin, outside of Bulacan na napili nyo na maging beneficiary. Opo, kasi po ma'am, meron po kaming ka-partner na org, which is yung Kalyakap. Sila po, talaga kumbaga, adopted community nila yung Sitio Haduan. So since yung SG advisor po namin, si Sir Rafael Baisa, kumbaga tumata yung parang advisor na yun, yung organisasyon na yun, ay talagang, ayun po yung community namin yung napili. Kasi meron na pong connection at communication through that community. At
At saka yung pagtulong naman, hindi naman niya namimili eh. Kung anong Yes. lahi ka, kung saang lugar ka, basta't nangangailangan, lalo na yung mga katutubo talaga ay nangangailangan ng parang suporta natin na tayo mga nag-aaral para yung kanilang kalagayan maibsan kahit paano ano. Kumusta na ang preparation para sa inyong outreach program, Miss Sweet? Kailan yan? At ano na ang estado? Nakapag-repack na ba kayo? Ayun. So, with regards po sa letters, ayun, nakapagpapirma na po kami ng letters and nakapag-asikasa na kami ng parental consent para sa security and safety ng mga sasama. And then, meron na rin service, so communication na sa service namin. Okay na rin po. And yun, nag-repack po kami simula kahapon. Actually, magkakasama po kami dito sa loob ng office ng student government. Ayan, kung makikita natin sa mga larawan. So, ayun, kasama po namin yung mga volunteers ng konseho. Nagtulong-tulong na po kami mag-repack ng pagkadami-daming school supplies talaga. And then, para mapili din na maayos yung mga idodonate, sa pag-repack po namin is inayos namin yung mga approved and rejected na materials. Kasi may mga materials na sira-sira na rin nung dinonate. So, sinala nating mabuti kung ano yung mga idodonate natin para sa community. O nga naman, syempre magbibigay na tayo. Dapat talaga yung pakikinabangan. Miss Patricia, no? Medyo naubusan na tayo ng oras. Sumobra na yata ako ng daldal. Baka meron kayong mensahe sa mga beneficiaries natin. Meron kayong gustong ipaabot. Ayan, hello po. So, ayun, dagdag ko na rin pala, since sobrang dami din nung naging namin, naging collection ng in-kind donation, balak din namin siyang hatiin. So, yung mga sobra, isahanap pa kami ng community na pwedeng paglaanan. Sa Bulacan naman, na mga bata, no, para at least meron din kaming matulungan inside our, inside dito sa Bulacan. So, ayun ang mensahe ko lang po sa mga taga-Sitio Haduan. I am very looking forward na makita at makapanayam po kayo. Kasi this is my first time personally na bisitahin at makita kung ano ang kalagayan ng mga kabataan sa Sitio Haduan. At huwag po kayong mag-alala dahil nakipag-partner din po kami sa College of Education and College of Nursing kung saan mamimigay din sila ng hygiene kits, mamimigay at yung College of Education naman bilang sila ay mga guro ng bayan ay babasahan kayo ng mga storytelling books na nakuha namin ngayon. And we are really looking forward to that and hopefully ay ma-enjoy ninyo yung activities at yung mga ay pamimigay namin sa inyong mga in-kind donations from all the students na nakiisa doon sa aming programa na Be More Valentines for a Cause. For sure, yung ating mga beneficiaries, lalo na mga kids yan, magugustuhan nila yung mga bit-bit ninyo at yung mga activities pa na nakasama dito po. No? Maraming salamat, Miss Sweet, Ma'am Pretty, and Miss Patricia. No? Sana sa mga next activities ninyo, pwede pa natin pag-usapan yan para marami pa ang gumaya at maging ma-inspire sa inyong mga ginagawa. Bago po tayo magtapos, hello po to Mr. Mark Justin De Leon na nanonood sa atin and to my best friend Miss Patricia, Miss Cristina Pedraya Lapus na kung maraming salamat sa araw-araw mong panonood at sa inyong pong lahat na walang sawang tumututok dito sa programa. Maraming salamat po. Oras na po para magpaalam, no? Kaya naman muli, salamat sa inyong panonood sa ating programang Topic. Sa ngalan po ni Jody Dizon Mercado, ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito, kasama nyo, CLTV 36, atin to.